Hello, hello. Ayan. Magluluto naman tayo ngayon mga kababayan ng ating ulam ng hapunan dinner. Ayan, impatulid. Ayan. Nilagyan ko na ito ng ito nilagyan ko na ito ng bawang, bawang, magic sarap, bechin. Ayan, hindi kasi ako nakakapagluto kapag walang konting bechin. Ayan. Itong ulam na to is in Ilocano is impatulid. So, igisa mo lang yung bawang, ginisa ko na kanina. Ito nilagyan ko na ng kalamansi, asin, bechin, at magic sarap. Konti lang yung bechin kasi maraming hindi yata. Ayan, impatulid. Ginisa ko lang yan. Ayan. Ginisa ko lang yan. Ayan ang ulam namin na impatul. Tapos meron ako nito, yung ginataan na gabi kanina. Ito, marami pa. So, ayan. Oh. Ayan. Ginataan na gabi yan. Ayan. So, pakuluin lang natin ng karne, konti. Magsasabaw yan, magkukusang magsasabaw yan. May paminta to. Paminta at saka, yun nga. Hiniwa ko to. Manipis lang itong karne ng baboy ito. Pork. Ayan. Tapos, ito, masarap ito. Ano ko itong gabi. Ginataan na gabi. In Ilocano na kilnit po. Ang sarap yan. Kanina, yan ang inulam namin. Ayan. Masyadong malakas yata ang ating apoy. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng tubig. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Isang lang ito. Isang tasa. Ayan. 1 cup of water. Ayan. Kung gusto mong dagdagan kung di pwede pa rin. Ayan. Tapos, kukulo lang yan. Ayan, kukulo lang yan. Tapos, templahin mo na. Ayan. Ayan, tayin mo lang kumulo. Ayan, yan ang ulam namin. Tapos, meron akong dito, tupig. Asan na yung tupig? Wala na. Meron akong tupig eh. Ito. Ayan. Tayin mo lang na kumulo to. Masarap to. Yung impatulid, parang saglit lang talaga. Sangkutsa. Sangkutsa rin yung tawag ng iba dyan. Parang first burik in Ilocano. Ayan yung gabi ko. Ang sarap niyan. Tapos ito, in Ilocano kasi, first burik. Unang kulo, okay na, ayos na. Ayan. Pag kumulo na ng kumulo, kumbaga half cook lang to eh. Sa Ilocano, half cook lang yan. Ayan. Ang sarap ng ulam natin ngayon. Ayan. Purga na kami sa sa puros gulay. Ayan, kanina gabi. Tapos nung kahapon, ampalaya at saka itlog. Kaya magkarne naman tayo ngayon. Ayan. Once a week, magkarne naman tayo. Ayan. Tapos, kapag medyo lumaki na ang ating mga broiler, edi makakatay na tayo at makakain na tayo ng manok. Ayan. So, kumukulo na. Ayan. Tingnan natin. Titikman ko na eh. Ayan half cook lang to eh. In Ilocano, half cook. Wala akong onion. Ibabaw ko sana pagkaluto. Spring onion, wala ako. Ayan. So, titikman ko na. Kalamansi ang nilagay ko dito.
Ayan, okay na. Ayan, lutong-luto na. Ayan as you can see. Okay na yan eh. Kung sa akin kasi okay na yan, depende rin naman kasi sa iba. Niluluto ka agad. Ayun ang aking gabi, ang ulam namin na gabi. Masarap yan mga kababayan. Ayan. So, okay na. Papatayin na natin. At mamaya, chibugan na. Okay, hanggang sa muli.